nangyari guys? Paring ano na? Ayan ako ng piyulo, tadi ako log. Ayan po si classmate Bullet. Pinoron po si Popoy.
Friday, Saturday is nice. Whenever on a Sunday, a Sunday, a Sunday, Friday's the must meditate. You come be my guest. Meditate the same. Mama, tell your ways. Just meditate. Don't you like to know? It's a reborn. Sumabay ka na, seksyan ko ba? Dahil magsasaya ako sumayo, hindi walang titigil. Halina't sumayo, hindi walang titigil. Ay sabay-sabay, nasaan naman? Lahat ay sumayo, hindi walang titigil. Ay pa! Ay pa! Wag mo na ang pinan pa, ay sumayaw wag ka nang mahiya. Tanong doon kahit aksyon, dali-dali na sinay ng pagkaliman, para lahat ay happy-happy. Kahit anong problema ba, isayaw mo lang sa wala malapit. Sumayaw ka na, sumabay ka na.
Thank